Barangay Love Stories. Love Stories. Sa mga magulang ay hindi maiiwasang merong isang anak na mas mapaboran. Hindi maiiwasang maiparamdam kung sino ang paborito at pinipili sa mga anak. Ikaw, kabarangay, bilang isang magulang, alam mo bang hindi maganda sa pakiramdam ng isang anak ang mapag-iwanan? Dear Papa Dudut, naranasan nyo na bang problemahin kung paano kayo purihin ng mga tao sa paligid ninyo? Kung paano nila kayo nilagay sa pedestal dahil para sa kanila kayo na ang pinakaangat sa lahat? Ako po ay oo, Papa Dudut. Ako nga pala si Colleen, 30 years old at may kinalaman ito sa aking pamilya, lalo na sa aking mga magulang na ang taas lagi ng tingin sa akin. Alam nyo ba kung ano yung sinasabi na Golden Child Syndrome? Yun yung tingin sa iyo ng iyong mga magulang na exceptional ka sa lahat ng bagay. Kumbaga'y perpekto ka sa paningin nila dahil hindi sila nakakakita ng mali sa iyo. Lahat ng gusto at pangarap nila para sa iyo ay natupad mo. Isa itong panalo sa mga magulang. Pero sa mga anak na tulad ko ay isa itong parusa, Papa Dudut. Dito iikot ang aking kwento, Papa Dudut at mga kabarangay. At sana sa pagbabahagi ko ng aking kwento ay may matutunan hindi lamang ang mga anak kundi pati na rin ang mga magulang. Lalo na sana ang mga magulang. Dalawa lang kaming magkapatid sa pamilya, ako ang bunso habang ang kuya Nilo ko naman ang panganay. Mas matanda lamang siya ng 1 taon sa akin. Dahil ako nga ang golden child sa pamilya ay nasa panig ko lagi noon ang mga magulang ko. Naubusan ng atensyon ang kuya Nilo ko dahil laging nasa akin ang mga mata ng mga magulang ko. Wala silang ibang nakita sa akin kundi ang magagandang bagay, Papa Dudut. Pagdating naman sa aking kuya Nilo ay kabaliktaran ang lahat. Nakaramdam ako ng awa sa kanya. Pero pinaramdam din sa akin ng mga magulang ko na hindi ko namang kasalanan kung laging kulelat ang kuya ko sa lahat ng bagay. Hindi ko nagawang ipagtanggol ang kuya ko dahil natatakot din akong sumagot sa mga magulang ko. Hindi kasi ako nasanay na kumokontra sa mga sinasabi nila. Malaki ang naging respeto ko sa mga magulang ko pero habang tumatagal, parang gusto ko nang baguhin ang pakikitungo ko sa kanila, Papa Dudut. Colleen, pakiabot mo naman yung kanin sa tatay mo. Sige po. Tay, kanin po. Salamat, Colleen. Oh, sino pang gusto ng kanin sa inyo? Kuya Nilo, kanin pa? Huwag mo nang bigyan ng kanin ng kuya mo. Hirap na nga maglakad yan, bigat ng tiyan eh. Ay, paabot na lang tubig, Colleen. Pangtunaw ng taba sa tiyan. Hindi tubig ang solusyon sa taba. Ehersisyo at pagtigil sa bisyo. Heto na naman tayo. Ano sabi mo? Ang sabi ko po… Nay, tay. May trabaho na po pala ako. Talaga? Ang bilis mo namang makahanap ng trabaho. Last week ka lang yata nag-resign sa dati mo pinapasukan ah. Magdududa ka pa ba sa kakayanan ng anak mong yan? Alam mo namang magaling si Colleen. Matagal na nga ang 1 linggo sa paghahanap ng trabaho sa kanya eh. Congrats anak. Akala ko magpapahinga ka pa. Magpapahinga muna sana ako. Kaya lang inoffer sa akin ng kabatch ko yung trabaho. Naisip ko sayang naman kung tatanggihan ko. Tsaka sinubukan ko lang naman baka sakaling umubra. Tinanggap po ako. Sayang naman po kung hindi ko itutuloy. Ay, mabuti pa itong si Colleen. Hindi pa petiks-petiks lang sa buhay. Hindi katulad ko, no? Narinig kita. Kung bubulong ka, hinaan mo pa. Sino ba nagsabing bumubulong ako? Anay, mas mataas po ang sahod kumpara sa dati kong trabaho. Tsaka mas maganda po ang mga benefits. Hindi na matanggal ang ngiti ko. Parang nabusog na ako sa binalita mo. Kunin niyo na nga tong kanin sa plato ko. Ayoko na palang kumain. Solved na ako eh.
Ang tatay talaga. Masaya ako para sa iyo, Colleen. Hindi naman ako nagulat na ang ganyang klaseng trabaho ang makukuha mo. Ikaw pa ba? Napakagaling mo sa lahat ng bagay. Wala kang kakompetensya sa galing. Si nanay naman, nahawa na rin sa pagiging bolero ni tatay. Ay, ano bang pangbubola? Totoong sinasabi namin ng tatay mo. Mula pagkabata, nakita na namin ang potensyal mo. Kaya nga ikaw ang ipinasok namin sa private school at hindi… Ako, Tama naman ang desisyon namin ng tatay mo, di ba Nilo? Ni hindi mo nga tinapos ang kolehiyo. Mabuti na lang at una pa lang pinakita mo nang wala kaming mapapala sa'yo. Nay! Oy, bakit? Wala naman akong sinasabing masama ah. Masaya pa nga ako dahil isa lang ang kinailangan naming patapusin ng pag-aaral. Di guminhawa ang mga bulsa namin ng tatay nyo. May natipid pa kami para sa retirement namin. di thank you pala sa akin. Thank you talaga sa kahinaan ng ulo at diskarte mo. Ipagpatuloy mo yan. Mas lalo ako nabusog sa pagtatalo niyo mag-ina. Kahit tubig, ayoko na. Busog na rin ako sa bunganga ni nanay. Lalabas muna ako. Sandali, Kuya Nilo. Huwag mong sabihing busog ka na rin. Parang hindi pa kasi. Mukhang gutom at uhaw ka pa sa mga papuri ni nanay. Kuya, hindi naman… Hayaan mo siyang dumakdakulin. Gutom lang yan sa atensyon. Pagkatapos mong kumain, ipagtitimpla kita ng kape at bibili ako ng ensaymada. Kwentuhan mo kami ng tatay mo sa bago mong trabaho. Hindi ko nagawang ipakita ang sigla ko sa magulang ko habang nagkukwento tungkol sa bagong trabaho ko. Nalungkot ako sa sinapit ng naging usapan naming pamilya. Inasahan kong magiging masaya kami ng araw na yon pero nabaliktad ang mga nangyari. Hindi naman nakahalata ang mga magulang ko at nakinig lamang sila sa akin habang nagkukwento ako tungkol sa trabaho ko. Nakafocus sila sa akin at parabang walang nangyaring tensyon sa pagitan nila at kay Kuya Nilo. Nasanay na nga siguro silang maliitin si Kuya Nilo Papadudut. Doon ako mas lalong nalungkot dahil sarili nilang anak ang pinagkakaita nila ng pagmamahal at binibigyan ng kagaspangan ng ugali. Kaya hindi ko rin masisi noon si Kuya Nilo kung bakit lumayo ang loob niya sa aming lahat. Kahit ako ay dinamay niya sa alitan nila ng mga magulang namin. Naiintindihan ko naman siya dahil nga sa tuwing kinukumpara ako sa kanya ng mga magulang namin ay lagi siyang nasa ibaba at ako lagi ang nasa itaas. Hindi ko naman kontrolado ang mga utak at bibig ni nanay at tatay kaya wala rin akong magawa sa sitwasyon ng aming pamilya. Hindi ko rin naman kayang manindigan noon para kay Kuya Nilo dahil ayokong kalabanin ang mga magulang ko. Lagi akong may nakatagong takot sa puso ko kapag ang mga magulang ko na ang pinag-uusapan. Hindi ko sila kayang makitang madismaya dahil nakasanayan kong makita silang proud sa mga ginagawa ko. Kaya nga siguro buong buhay ko ay wala akong ibang ginawa kundi ang habulin ang approval nila. Kabaliktaran naman noon si Kuya Nilo. Wala siyang ibang ginawa kundi ang lumayo sa mga gusto ng mga magulang namin para sa kanya. Hindi siya nagpadikta sa kanila kung ano nga ba ang gagawin sa buhay niya. Oo, at hindi nakapagtapos si Kuya Nilo ng pag-aaral pero maraming beses ko naman siyang nakikitang masaya. Nababawi nga lang ang sayang yon tuwing pinamumuka ng mga magulang ko na mali siya ng piniling direksyon sa buhay niya, Papadudut. Parang ang hina mo kumain ngayon, Colleen ah. Hindi ka ba nasarapan sa niluto ko? Masarap po ang luto niyo, Nay. Ay parang hindi naman. Kung hindi mo gustong niluto ko ngayon, ayos lang naman. May gusto ka bang ipaluto sa akin? Longganisa, bangus, hotdog. Nay, hindi niyo na po kailangan mag-abala. Masarap po ang niluto ninyo. Bakit nga hindi mo ginagalaw masyadong nasa plato mo? Parang napipilitan ka lang. Hindi po, Tay. Konti lang po sanang kakainin ko ngayon. O bakit naman? Lalabas po kasi kami ni Miguel mamaya. Nag-aaya siyang kumain sa labas tapos manonood po kami ng sine. Ay, si Engineer Miguel! Bagay talaga kayo ng nobyo mong yon. Pareho kayong may tinapos sa pag-aaral. Maganda pa ang mga trabaho ninyo. Kailan pa siya nakabalik? Kala ko nasa Singapore pa siya.
Last week lang po kaya lang hindi kami nakapagkita kaagad pagdating niya kasi may dinner po sila ng family niya. Buti pa si Miguel laging inuuna ang pamilya. Parang si Colleen. Sana lahat ng anak katulad nilang dalawa. Kung kailan ganado na ako sa pagkain tsaka naman may biglang magpaparinig. Kung marunong ka lang sana gumaya kay Colleen, hindi ka na dapat pinaparinggan ngayon. Pwede naman pigilan na pagpaparinig. Hindi naman kasi kailangan yan. Di wag kang makinig sa mga parinig namin. Simple lang. Madali lang unawain kahit hindi ka pa nakapagtapos ng pag-aaral. Ayan na naman. Padalawin mo naman si Miguel dito, Colleen. Gusto ko siyang ipagluto ng paborito niyang tokwat baboy. Dadamihan ko ang taba, pakisabi. Ang tagal na rin nung huli ko siyang nakita Mabuti pa yung ibang tao pinagluluto. Nagpaparinig ka ba, Nilo? Huwag nyo na lang din pakinggan ang mga parinig ko. Ba't talagang… Anay, makakarating po kay Miguel yung sinabi ninyo. Ako na pong bahala. Sana talaga lahat makahanap ng matinong karelasyon. Ikaw ba, Nilo? Kamusta yung nobya mong si… Ano nga ba pangalan nun? Si… Lovely po. Oo. Kamusta siya? Matagal na siyang di pumupunta rito 4 na buwan ng buntis. Binuntis mo? Meron pa bang iba? Hoy Nilo, hindi ganyan ang tamang pagsagot. Ako nga po ang nakabuntis. Palamunin ka na nga rito sa bahay. Talagang magdadagdag ka pa ng isa. Huwag kayong mag-alala. Ako lang palalamunin nyo, hindi siya kasali. Paano hindi kasali? Nabuntis mo nga. Hindi naman niya pinapaako sa akin yung bata Sa kanya na lang daw. Hindi niya ako inuobligang magsustento o maging tatay dun sa bata. Matalino pala si Lovely Akala ko talaga tulad mong walang utak. Alam niyang wala siyang mapapala sa'yo. Tama yan. Ayoko rin naman ng obligasyon. Palamunin nyo na nga ako rito, di ba? Colleen anak, Ano po yun, Nay? salamat at lumaki kang may utak ha. Hindi ka tulad ng iba riyan. O siya, tapusin mo na yung kinakain mo para makapag-prepare ka pa para sa date nyo ni Miguel. Hindi ako kaagad nakatayo, Papa Dudut. Nanlambot ako sa talim ng tingin ni Kuya Nilo sa akin. Wala naman akong ginawa pero parang sa akin ang sisi dahil sa mga sinabi ng mga magulang namin sa kanya. Sa palagiang pagkukumpara ni nanay at tatay kay Kuya Nilo sa akin ay naramdaman ko lalo ang distansya sa pagitan namin ni Kuya. Noong mga bata pa kami ay malapit naman kami sa isa't isa, kaya lang ay noong nagsimulang mapansin ng mga magulang ko ang katamaran ni Kuya Nilo sa pag-aaral ay doon na nagbago ang lahat. Napansin nilang hindi ganong kagaling sa eskwelahan si Kuya Nilo, samantalang ako naman noon ang laging nangunguna sa klase. Kaya yun na ang naging paraan nila para laging ikumpara si Kuya Nilo sa akin. Nung una ay hindi naman yon masyadong nakaapekto sa kanya, Papa Dudut. Kaya lang noong inaraw-araw ng mga magulang namin ang pangaral sa kanya at pagkukumpara sa aming dalawa, ay doon na nagbago ang lahat. Nawala na ang dating sigla ni Kuya Nilo. Mailap na rin siya sa amin, lalo na kay nanay. Lagi na lang siyang nakakulong sa kwarto para lang maiwasan kami. Mas lalo tuloy nagalit si nanay dahil pakaramdam nila ay gumagawa ng hindi maganda si Kuya. Pero sa totoo lang ay alam ko noon na gusto lamang niyang hindi mahusgahan ang mga magulang namin. Gusto lamang niya noon na makalayo sa mga matatalas na salita ng mga magulang namin. At higit sa lahat ay mailayo sa akin at sa mga achievement ko sa buhay. Naging ganon ang sistema hanggang sa pagtanda niya. Hindi na siya nakabawi sa pag-aaral kaya naman pinili niyang huwag na lamang tumuloy sa kolehiyo. Inasahan ko na yon at inasahan na rin yon ni nanay pero hindi nila pinadali kay Kuya ang naging desisyon nito. Lagi nilang pinapaalala kay Kuya ang pagkakamali niyang talikuran ng pag-aaral at ang kanyang kinabukasan. Papa Dudut, naniniwala kong hindi mahina ang utak ni Kuya. Hindi lang siya sumusunod sa nakagawian ng lahat. Pero alam kong malaki ang kakayahan niya sa ibang bagay. Sana lang talaga ay napagbigyan siya ni nanay na ipakita ang kanyang galing sa ibang mga bagay ng mga panahong yon, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Nagpatuloy ako sa paghakot ko ng mga magagandang bagay sa career, love life at kung saan-saan pa.
Nakita yun ng mga magulang ko at tulad ng dati ay puring-puri na naman sila sa akin. Siyempre aaminin kong masarap sa pakiramdam ang mapansin ang galing. Pero may halo ring guilt dahil habang ako ang umaangat, ang Kuya Nilo ko naman ang bumabagsak. Mas lalo tuloy naha-highlight ang mga maling nagawa ni Kuya Nilo. Mas nakita ang galit at pagkadismaya ng mga magulang ko sa kanya. Kaya minsan ay parang ayoko na ring sabihin ang mga magagandang nangyayari sa akin, Papa Dudut, dahil kapalit noon ay ang pangungutya nila kay Kuya Nilo. Kaya lang kahit na hindi naman ako magsabi ng mga na-achieve ko ay talagang matik na kinananay na hanapan ng mali ang kuya ko. Hindi ko na rin alam ang gagawin ko sa mga magulang ko at hindi ko na alam kung paano sila hihikayatin para makita ang mga magagandang bagay kay Kuya Nilo. Masyado nang madilim ang paningin nila pagdating kay Kuya. Bagsak na ang tiwala nilang makakabangon at magbabago pa siya. Katulad na lamang nung isang beses na nagkaroon ng aberya sa isang kapitbahay naming pastor. Dahil yon sa nagawa ni Kuya Nilo. Napabarangay si Kuya at nalaman yon ng mga magulang namin. At tulad nga ng inaasahan na isang damakmak na sermon ang inabot ni Kuya mula kina nanay. Hindi ko pa noon alam ang buong nangyari basta may nagpunta lamang na mga taga-barangay sa aming bahay para ipasundo sina nanay. Nasa barangay hall daw si Kuya at may atraso siya sa isa sa mga kapitbahay namin. Nagmadaling gumayak ang mga magulang ko at naiwan naman ako sa bahay at hinintay na lamang silang makauwi. Medyo natagalan bago sila nakauwi ng bahay. Napahaba ang diskusyon at malamang ay walang nagpatalo sa magkabilang panig. Nung nakauwi sila ay naunang pumasok ng bahay si Kuya Nilo. Papasok na sana siya sa kanyang kwarto nang hilahin siya ni nanay para kausapin at pagalitan. Nakasunod lang si tatay at ramdam ko rin sa kanya ang galit kahit na hindi siya nagsasalita noon, Papa Dudut. Hoy Nilo! Nakakahiya ka talaga! Nakakahiya! Akala ko sanay na ako sa patapon mong buhay. Pero meron ka pa palang ibabagsak. Hindi nyo kasi maiintindihan yung nangyari eh. Ano bang hindi namin naintindihan? Ninakaw mo yung aso ni Pastor! Niligtas ko lang yung aso, Nay. Sa iba yung aso. Hindi. Pero kinuha mo, hindi ba? Kasi sinasaktan ni Pastor yung aso. Kinuha mo, di ba? Oo! Eh di magnanakaw ka! Huwag po kayong magsigawan, nakakahiya sa mga kapitbahay. Kung meron mang dapat mahiya rito, yung kapatid mong magnanakaw! Hindi ko inangkin yung aso. Tinakas ko lang dahil sinasaktan ng pastor na yon. Wala ba kayong natitirang awa sa mga sarili nyo? Ikaw nga hindi naawa sa amin ng tatay mo! Kami pa ang sinisigawan ni Pastor dahil sa ginawa mo! Pinagmukha mo kaming masamang magulang dahil hindi ka raw namin napalaki ng tama! Sa parte na yon, tama naman siya. Ginawa namin lahat para maituwid ang buhay mo, Nilo. Wala kang utang na loob! Nay, tay! Mabuti na lang meron pa kaming kulin na pangbawi sa mga sama ng loob namin sa'yo, Nilo! Ah, tama. Si Colleen, the golden child. Eh di siya na ang perfect. Nagawa mo pa talaga insultuhin ang kapatid mo sa ganyang kalagayan mo? Kayo ang nagtutulak sa akin para lumayo ang loob ko kay Colleen. Ikaw lang ang nagtutulak sa sarili mo para lumayo ang loob namin sa'yo. Wala kang dapat sisihin kundi ang sarili mo. O sige na, ako na lagi ang mali. Okay na ba tayo? Pwede na ba akong pumasok sa kwarto ko? Wala ka talagang pinagkatandaan, Nilo. Kung hindi dahil sa amin, nakakulong ka na ngayon. Eh di salamat nga. Okay na. Pwede na ba akong pumasok sa kwarto ko? Sa inaasta mo, mas lalo lang kami nawawalan ng gana sa'yo. Bahala ka magbayad ng danyos kay Pastor. Eh di ako na. Wala naman akong sinabing akuin yung ipababayad sa pastor na yon. Ang lakas ng loob mong magsabi ng ganyan? Eh wala kang ang trabaho? Parang nakakalimutan mong pinapalamon ka pa rin namin hanggang ngayon ah. Isang buwan pa lang ako nawala ng trabaho kung makapagsumbat kayo sa pagpapalamon sa akin. Halos buong sahod ko napupunta sa inyo dati. Tapos ngayon… Bakit pinagmamalaki mo pa talagang kakarampot na sahod mo? Kung nakapagtapos ka lang sana ng pag-aaral, hindi kami magtitiis sa katiting na sahod mo. Bukas na bukas din. Lapitan mo si Pastor at kayo na mag-usap para sa pagbabayad mo ng danyo sa kanya. Hindi na kami makikialam dahil nakakapagod ka na. Kung di ka makapagbayad, magpakulong ka na lang.
Pero huwag kang lalapit sa amin para piyansahan ka ha. Kuya Nilo, may ipon pa naman ako. Hayaan mo muna ako magbayad para hindi na lumala yung gulo. Hindi na. Baka magkaroon din ako ng utang na loob sa'yo. Hindi kuya, ayos lang sa akin. Bukas ng umaga samahan mo ako, mag-withdraw ko bago ko pumasok sa trabaho. Ako nang bahala sa'yo. Tignan mo na, Nilo. Mabuti na lang at may kapatid kang matino. Huwag mo nang masyadong itaas ang pride mo. Ako ang nagsimula ng problemang to. Ako rin ang tatapos. Salamat sa offer, Colleen. Pero hindi na ako tatanggap kahit kailan ng tulong mula sa isa man sa inyo. Padabog na pumasok ng kanyang kwarto si Kuya Nilo Papadudut. Habang kami naman ng mga magulang ko ay natahimik na lamang sa isang sulok. Wala ni isa man sa amin ang nakuhang magsalita dahil sa huling mga sinabi ni Kuya Nilo. Nang mahimasmasan kami sa mga nangyari ay nagpaalam ang mga magulang ko para pumasok na rin ang kanilang kwarto. Narinig ko pa silang nagtatalong mag-asawa dahil sa nangyari kay Kuya. Habang ako naman ay naiwan sa salang mag-isa. Napaupo na lamang ako sa may sofa at saka pilit na iniintindi ang sitwasyon naming pamilya. Lalo na si Kuya. Habang ginagawa yon ay hindi ko naiwasang alalahanin ang kabataan naming magkapatid. Na mga panahong maayos at payak pa ang lahat. Nang mga panahong inosente pa kaming dalawa sa mga madidilim na sulok ng aming pamilya. Tulad ng nabanggit ko sa inyo nung una ay close talaga kaming magkapatid. Wala akong ibang naging kalaro, si Kuya Nilo lang. Inalagaan niya ako at inalalayan sa mga nambubuli sa akin noon dahil nga lagi lamang akong nasa bahay at hindi marunong makisama sa ibang bata. Tuwing kaarawan ko ay laging may regalo si Kuya para sa akin noon. Iniipon niya ang baon niya sa araw-araw para may ipambili ng kahit na anong mumurahing laruan at cupcake. Napakasaya dati ng pagsasama namin. Ramdam ko noon ang pagmamahal ng kapatid ko pero nang natuto na ang mga magulang kong ikumpara kaming magkapatid ay doon na talaga nagbago ang lahat. Nakaramdam ako ng kurot habang inaalala ang mga masasakit na salita ng mga magulang ko kay Kuya sa tuwing binabalitan niyang bagsak siya sa klase. Natiis pa ni Kuya ang mga maanghang na salita ng mga magulang namin noong simula pero habang tumatagal ay doon na nagtanim ng puot si Kuya sa kanilang dalawa. Nadamay na rin ako lalo na noong masyado ng malalim ang pagkukumpara sa aming magkapatid. Hanggang isang araw ay wala na siyang biniling laruan o cupcake para sa akin. Hanggang isang araw, kahit ang simpleng pagbati ng happy birthday sa akin ay hindi na rin niya nagagawa. Hanggang isang araw, tumaas na ang pader na tinayo niya sa pagitan naming dalawa. Hanggang isang araw ay hindi ko na siya kilala, Papa Dudut. Kuya Nilo, pwede ka bang makausap? Ano na naman ba? Pwede ba akong pumasok sa kwarto mo? May sarili ka namang kwarto, di ba? Gusto lang sana kitang makausap. Pwede bang bukas na lang yan? May ginagawa pa ako eh. Please, kuya. Sige, pasok. Salamat, kuya. Wala akong upuan dito sa kwarto. Diyan ka sa sahig kung gusto mo. At pakidalian kung ano man ang sasabihin mo. Ito pala yung itsura ng kwarto mo, kuya. Maaliwalas naman pala. Pasensya na kung mali ang inaasahan mo ha. Next time huwag ka mag-alala. Guguluhin ko at dudumihan para makapasa naman ako sa expectations mo. Kuya, hindi ganun ang ibig kong sabihin. Ano bang kailangan mo? Gusto ko pa rin sanang ituloy yung ipapahiram ko sa yung pambayad para sa danyos. Hindi pa ba klaro yung sinabi ko sa'yo? Na di ako tatanggap ng tulong sa inyo? Lalo na sa'yo. Huwag mo na lang isiping tulong yun. Bayaran mo na lang kapag may pambayad ka na. Wala akong pambayad. Hindi naman ako nagmamadaling maningil. Huwag mo nang ipilit sa akin yung pera mo. Kahit mamuti pang mata mo, di ko yan tatanggapin. Magkaubusan na ng laway dito. Puro hindi lang ang isasagot ko sa'yo. Gusto lang naman kitang tulungan, kuya. Hindi mo kailangang gawin yan. Ay,
Ako pa nga tong may utang sa'yo eh. Nung bata pa tayo, di ba nabasag ko yung mamahaling vase ng nanay ng kaklase ko. Tapos ikaw yung paunti-unting nagbayad nun. Hindi ko na maalala yan. Wala na akong balak alalahanin yan. Grade 4 ako nun, di ba? Tapos ikaw kagad yung sinabihan ko kasi natatakot akong malaman ni nanay. Kaya ikaw yung una kong nilapitan. Hindi ka nagdalawang isip na tulungan ako. Kalahati ng baon mo napupunta sa ipon para mabayaran yung nabasag kong vase. Tapos tuwing hapon pagkatapos ng klase, pumupunta ka ron sa bahay ng kaklase ko para maglinis. Ilang buwan mong ginawa yun para mabayaran lang yung nabasag ko. Hindi ka na nga nakakapag-aral ng maayos kasi pagod ka na lagi eh. Sinabi ko sa'yo na ayoko nang alalahanin yan, di ba? Bigla ko lang din namang naalala ngayon. Dahil pala sa akin kaya bumabagsak ka sa klase. Hindi dahil sa'yo. Dahil sa akin. Ako ang pumili na wag mag-aral ng maayos. Kuya… Kung iniisip mo na may utang na loob ka sa akin dahil sa nangyari dati, di ko kailangang maningil. Huwag ka mag-alala. Ginawa ko lang kung ano yung sa tingin kong tama dati. Kaya nga salamat doon kuya. Habang buhay kong ipagpapasalamat yun sa'yo. Dahil sa'yo hindi nalaman ni nanay ang nagawa kong mali. Niligtas mo ako. Paano kaya kung malaman ni nanay yung nagawa mong mali at di ka tanggap-tanggap? Naku, baka pagtawanan na lang namin ni nanay yung tungkol dun sa nabasag kong vase. Bayad na yung kasalanan ko ron dahil sa'yo. Hindi naman yun ang sinasabi kong maling ginawa mo. Ha? Anong ibig mong sabihin? Alam mo kung anong ibig kong sabihin. Good night. Napatulala ako ng ilang segundo sa malaman na mga sinabi ni Kuya Nilo sa akin. Naghintay pa ako na dugtungan niya yon pero nagtungo na siya sa pintuan ng kwarto niya at binuksan. Hudyat na kailangan ko nang lumabas ng kwarto niya, Papa Dudut. Wala naman akong nagawa kundi ang maglakad palabas ng kwarto. Pagkalabas ko ay nilingon ko pa siya pero agad niyang sinarado ang pintuan. May gusto pa sana akong sabihin at tanungin pero dahil sinarado na niya ang pagkakataon na gawin yon ay wala akong nagawa kundi ang lumakad palayo sa kanyang kwarto. Binala ko pang pumasok na rin sa kwarto dahil late na at kailangan ko nang matulog. Pero hindi ko maintindihan ang sarili ko kung bakit mas pinili kong lumabas ng bahay at doon nagpa siyang mag-isip. Pinag-isipan ko ang huling sinabi ni Kuya Nilo. Aaminin kong naapektuhan ako sa mga sinabi niya kahit na wala namang diretsang sagot sa kung ano nga ba ang tinutukoy niya. Natagalan bago ako pumasok sa loob ng bahay dahil hindi ko magawang pakalmahin ang sarili ko. Siguro'y halos isang oras din akong nagbabad sa labas ng bahay bago ako nagpasyang pumasok. Hindi rin ako dumiretso kaagad sa kwarto at nagtungo muna ako sa kusina. Wala naman akong kailangang inumin o kainin pero sa kusina ako nakahanap ng katahimikan na sa tingin ko ay kailangan ko ng mga oras na yon. Hindi pa rin ako mapakali, Papa Dudut. Mula sa kusina ay tinignan ko ang kwarto ni Kuya Nilo. Nagtatalo ang isipan ko kung kakatok ba akong muli para ituloy namin ang naging usapan namin. O mas magandang ako na lamang ang maghanap ng sagot sa pabitin na sinabi ni Kuya sa akin. Hindi ako nakapagdesisyon ng maayos. Iba na ang kamang nararamdaman ko noon dahil alam kong may ibang ipapahiwatig sa akin si Kuya. Nanakit lamang ang ulo ko sa kakaisip at nahirapan akong makahinga. Pinilit ko ang sarili kong pumasok na ng kwarto ko para magpahinga na. Pero kahit nasa loob na ako ng kwarto at nakahiga na, sa aking kama ay nakamulat pa rin ang aking mga mata. Nakatingin ako sa kisame habang tinatansya ang aking kaba. Doon ko naisip na alam kong may alam si Kuya sa nangyayari sa akin, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Sa pagdaan ng mga araw, ako naman ang umiwas kay Kuya Nilo. Mula noong huling pag-uusap namin ay natakot na akong lapitan siya. May hinala na ako sa kung ano yung makahulugan niyang sinabi sa akin nung huli kaming mag-usap. Kaya lang ay ayokong kumpirmahin yon sa kanya at natatakot ako sa pwede niyang sabihin sa akin. Oras na magkatotoo ang kutob ko sa mga nalalaman niya. Kaya naman ang solusyon ko noon ay ang pag-iwas sa kanya.
Nagkabaliktad tuloy kami ng sitwasyon. Dati siyang madalas na umiiwas sa akin. Tapos sa isang iglap ako naman yung natatakot na makaharap siya. Lagi kaming magkasabay na pamilya sa pagkain kahit meron kaming problema sa isa't isa. Pero naghanap ako ng mga dahilan para lamang makaiwas na makaharap siya sa hapagkainan. Natakot ako na makita siya sa sulok ng mga mata ko kahit na ilang segundo lamang. Para akong isang dagang nagtatago sa isang pusa. Ganon eksakto ang pakiramdam ko at hindi ko alam kung hanggang kailan magtatagal yon. Hindi naman sumubok si Kuya Nilo na lapitan akong muli at hinayaan niya akong magtago. Hinayaan niyang maramdaman ko ang kaba at kinatakot ko na rin na baka may masabi siya sa aming mga magulang at doon ako sobrang nabahala. Kaya lang ay nabawi rin ang lahat lalo't alam kong kahit na anong mangyari ay hindi nila kakampihan si Kuya Nilo. Malaki ang tiwala kong hindi papanigan ng mga magulang ko si Kuya pagdating sa akin. Kahit papaano ay nakabawi naman ako sa nararamdaman kong takot. Kaya lang ay ayoko pa rin maging kampante noon dahil alam kong anytime ay pwede pa rin magsalita si Kuya. Kailangan ko lang noon na paghandaan ang araw na yon. O mas magandang gawin ay paghandaan ang gagawin ko oras na piliin niyang magsalita tungkol sa nalalaman niya sa akin. Habang hindi pa nangyayari ang araw na yon ay kailangan ko munang magpanggap na ayos lamang ako. Lalo na sa mga magulang kong bantay sarado ang bawat galaw ko. Kailangan kong simulang ipakita sa kanila noon na wala akong itinatago. Kailangan sa akin sila maniwala at hindi sa kuya ko, Papa Dudut. Bakit parang hindi ka interesado sa niluto ko, Colleen? Hindi naman po, Nay. May iniisip lang po ako sa trabaho. Ito talagang anak ko. Kahit nasa bahay na, trabaho pa rin ang nasa isip. Napakasipag talaga. Kung sana ganyan din ang panganay mo, wala sana tayong problema ngayon. Teka, asan nga ba si Nilo? Na-traffic daw. Hindi na raw makakasabay sa pagkain. Hayaan mo na yun. Matanda na siya. Hindi na kailangang alalahanin pa. Maganda rin na hindi natin makasabay. Masyadong mabigat kasama si Nilo. Parang lagi pasan ang lahat ng problema sa mundo. Ewan ko pa sa anak mong yun. Change topic na po tayo para hindi na kayo ma-stress. Ay oo, bigla akong naalala. Kanina pala nakasalubong ko si Mariel. Yung kabatch mo nung college. Opo. Kumusta po siya? Wala na po akong balita sa kanya kahit sa Facebook. Tinatanong ka. Sabi ko hindi na kita nakikita. Po? Bakit naman po ganun ang sinabi ninyo? Mukhang napariwara na sa buhay si Mariel. Pagkakita nga sa akin, imbis na kumustahin, nagtatanong kung may extra raw ba akong pera. Umuutang sa inyo? Hindi nga utang Gusto lang humingi. Akala ko nung una nagbibiro pero seryoso pala. Binigyan niyo po ba? Aba syempre hindi. Kasalanan ko ba kung hindi niya pinagigi ang buhay niya? Kaya nga nung tinatanong ka niya, sinabi ko agad na wala akong balita sa'yo. Baka hingang ka pa ng pera, mahirap na. Halata naman po yung pagsisinungaling ninyo. Ayos na yon para maramdaman niyang ayokong lumapit siya sa'yo. Baka mahawa ka pa niya ng kamalasan sa buhay Baka sali lang sa usapan niyo mag-ina ha. Maski ako, may nakasalubong pero kaklase naman ni Nilo ng elementary. Si Marcos. Teka, parang naaalala ko yan. Siya ba yung laging absent sa klase at laging pinapatawag sa principal's office? Oo, siya rin yung nagnakaw ng wallet ng teacher nila ni Nilo. O anong balita sa kanya? Hindi ko na nakikita ang batang yun Di ba taga kabilang barangay lang yun dati? Naisip ko nga baka nakulong na yun nung tumanda Diyan ka nagkakamali. Kababalik lang galing Thailand. O anong ginawa sa Thailand? Doon ba naghasik ng lagim? May mga negosyo pala siya ng tela ron. Nakakatuwa. Umuwi lang talaga ng Pilipinas dahil sa kasal ng kapatid niya. Aba mapera na pala siya. Sino bang mag-aakalang magiging maganda ang buhay ng batang yun? Dati halos sukuan na ng mga magulang niya. Ganon din naman ang naisip ko. Kaya nga nahiya na rin ako magkwento tungkol kay Nilo noong nagtanong siya. Kunwari na lang nagmamadali na akong umuwi. Sana hindi nakahalatang umiiwas ako. Tama lang yung ginawa mo.
Ganyan din ang gagawin ko kapag may nangumusta kay Nilo. Makaiwas lang talaga sa kahihiyan. Ay, Sinilo na kayo ng kulelat sa batch nila. Nakakalungkot lang talaga. mabuti na lang at may pangbawi tayo sa usapan. Mabuti na lang at andyan si Colleen para mailigtas tayo sa kahihiyan. Hindi ba, Colleen? Colleen, ayos ka lang? Parang namumutla ka, anak. Nahihilo ka ba? Masama ang pakiramdam. Ayos lang po. Ituloy niyo lang po yung Ay! Buntis si Colleen! Magkakapo na tayo! Nanlaki ang mga mata ko sa narinig kong sinabi ng mga magulang ko kasunod ng pagsusuka ko. Bigla akong kinabahan dahil parang meron na ang kumpirmasyon sa nangyayari sa akin noong mga nakaraan. 2 buwan na rin kasi akong na-delay sa aking dalaw. Bukod pa doon ay meron akong kakaibang nararamdaman sa aking katawan na hindi ko maipaliwanag. Yun ang unang beses na naramdaman ko yon, Papa Dudut, at ni hindi dumampi sa isipan ko noon na baka buntis ako. Mas naisip ko pa na dahil yon sa madalas kong pagpupuyat, sa kabundok na stress na inaabot ko sa trabaho, at sa kakaisip sa mga sinabi ni Kuya Nilo. Kaya lang nang naduwal na ako sa lababo at sinabi ni Kuya na buntis ako, ay doon na ako natakot. Doon na nagkaroon ng kasagutan ng mga napapansin kong pagbabago sa katawan ko. Napailing na lamang ako at hindi makalapit muli sa lamesa. Habang naririnig ko ang masayang usapan ng mga magulang ko sa hinala nilang buntis nga ako. Nakaisip na sila ng mga pangalan ng magiging apo nila. Nakaisip na rin sila kung saang ospital ako dadalhin sa araw na manganganak na ako. Nagtalo na rin sila kung mas maganda bang panganay ang babae o lalaki. Mas lalo akong nahilo at nasuka sa mga narinig ko sa kanila. Nagpaalam ako para pumunta ng CR, hindi para linisin ang bibig ko kundi para magtago sa mga naririnig ko sa mga magulang ko. Hindi ko kinatuwa ang usapan nila. Mas lalong hindi ako natuwa sa nangyari sa akin. Napaupo na lamang ako sa sahig ng banyo habang pilit na inaabot ang gripo para buksan yon. Nang mabuksan ko ang gripo at nakontento ako sa ingay na dulot ng tubig na lumalabas doon, ay saka ako umiyak. Iniyak ko ng todo ang nararamdaman kong pagkabigla at takot. Alam kong sapat ang ingay ng tubig sa gripo para mapagtakpan ang ingay ng pag-iyak ko. Hindi naman nakahalata ang mga magulang ko at natagalan din bago ako nakatayo mula sa pagkakasalampak ko sa sahig. Nang makabawi ako ng lakas, ay naghilamos ako mula sa naipong tubig sa timba at saka ako lumabas ng banyo na parang walang nangyari. Nakangiti akong sinalubong ng nanay ko at inassure akong ayos lang ang pakiramdam ko. Alam niyang normal yon dahil nangyari na yon sa kanya noong ipinagbuntis niya kami ni Kuya. Pinilit kong ngumiti at pinilit kong gumawa ng dahilan para makaiwas sa sayang nararamdaman nila. Nagpaalam ako na kung pwedeng umidlip muna. Pinayagan naman nila ako at hinayaan nang makapasok sa kwarto ko. Nakatulog naman ako kaagad dahil sa pagod ko sa pag-iyak. Pagkagising ko ay gabi na at nadatnang ko na lamang si Kuya Nilo sa mesa at kinakain ang natira naming pagkain ni Nanay Papa Dudut. Nasaan si nanay? Umalis. Saan daw nagpunta? Namili ng mga prutas. Para saan? Para sa pinagbubuntis mo. Hindi pa naman sigurado. Sigurado na yan. Kung makapag-desisyon ka, kala mo naman nandito ka kanina. Narinig ko yung mga kwento nila mag-asawa bago umalis. Parang andito na rin ako kanina. Hanggat walang kumpirmasyon sa doktor, hindi kayo pwede mag-decide kung anong nilalaman ng tiyan ko. Sabi mo eh. Pakialamero. Wala naman akong ginawa sa'yo ah. Anong wala? Ikaw nga yata ang dahilan kung bakit sumama ang pakiramdam ko eh. Dahil sa stress ko sa'yo, kaya na-delay ang dalaw ko. Kaya panay ang suka ko. Bakit? Ako ba nakabuntis sa'yo? Bakit di mo isisi sa boss mong nakabuntis sa'yo?
Paanong, O baka naman yung assistant ng boss mo. Sino ba sa kanilang dalawa? saan mo nakuha yung mga balitang yan? Huwag mo nang tanungin. Di rin ako aamin. So kanino nga? Kay boss o kay assistant? Huwag kang gumawa ng kwento, kuya, ha? Kung gumagawa ako ng kwento, bakit ganyan ang kaba sa mukha mo? Wala kang karapatan na… Hindi mo ba alam na mali ang… Kaya sana… Ay, huwag kang umiyak dyan. Hindi yan makakatulong sa pinagbubuntis mo. Hindi nga ako buntis! Okay, sabi mo eh. Pero paano kung buntis nga ako? Paano na to? Paano na to? E di ituloy mo kung gusto mo. Kung ayaw mo, e di palaglag mo. Pero paano Paano si nanay? Hanggang ngayon ba nag-aalala ka pa rin sa sasabihin nila? Buhay mo yan. Nagawa mo naman ang maging mabuting anak sa kanila for 30 years. Ano ba naman yung isang beses ka lang matitisod? Paano si Miguel? Ayan ang wala akong maisasagot sa'yo. Kung bakit naman kasi sa ibang lalaki ka nagpabuntis at hindi sa sarili mong boyfriend? Ipaako mo na lang sa kanya. Di naman siguro makakahalata yun. Galingan mo na lang. Matagal nang walang nangyayari sa amin. Yun lang. Kanino mo ngayon pwedeng ibintang yung dinadala mo? Ibintang mo na lang kaya ron kay pastor para makaganti naman ako sa kanya. Hindi ka man lang ba magtatanong kung bakit walang nangyayari sa amin ni Miguel? Kung bakit sa ibang lalaki ako nakabuo? Ikaw na lang ang magsabi sa akin. Ikaw nakaisip eh. Hindi mo ba ako huhusgahan? Sa kalagayan ko, may karapatan pa ba akong manghusga? Ipangako mong hindi to makakarating kina nanay, ha? Wala akong karapatan na pangunahan ka sa balitang yan kina nanay. Kalagayan mo yan. Ikaw ang unang magsasabi sa kanila kapag kaya mo na. Kuya, Dalian mo magsalita, baka bumalik na si nanay. nymphomaniac ako, kuya. Ha? Hindi ko makontrol yung sex drive ko. Kung sino-sinong lalaki ang nakakaano ko. Basta kahit sinong malapit, kahit sinong maabutan ko, lalo tuwing nai-stress ako. Bakit hindi lang kay Miguel? Kasi hindi na niya ako kaya. Kaya nga kumuha siya ng trabaho sa malayo para makaiwas sa akin. Yun yung solusyon niya dahil hindi na nga niya ako mapigilan. Hindi ba niya alam na delikadong ginawa niyang yun? Delikado rin naman ako sa sarili ko, ah. Naiintindihan ko siya kung bakit. Bakit di ka nag-ingat? Paano ka na niyan? Paano na si nanay? Ikaw na nga ang problemado na gawa mo pang isipin si nanay. Ayoko madismaya sila sa akin, kuya. Ay, lalabas muna ako. Teka, saan ka pupunta? Bibili ng pregnancy test. Hintayin mo ako, babalik ako. Nakabalik naman kaagad si kuya bago dumating ang mga magulang namin. Doon ko nakumpirma na buntis nga ako. Napaiyak na lamang ako dahil sa takot at hindi ko napaghandaan ang sitwasyon ko. Lalong hindi ko alam kung kanino ipapaako ang ipinagbubuntis ko. Alam kong kapag nalaman na ng lahat ang ipinagbubuntis ko ay isa nang masisira lahat ng pinaghirapan ko. Una ay ang tiwala ng mga magulang ko. Pangalawa ay si Miguel, pangatlo ang trabaho ko. Posibleng tanggalin ako ng boss ko kapag nalaman niyang buntis ako. Malaki din ang tsansang siya ang nakabuntis sa akin dahil ilang beses na may nangyari sa amin. Ang mahirap pa roon ay pamilyado siya at madalas din ang asawa niya sa opisina namin. Kung ang nakabuntis naman sa akin ay ang assistant niya ay mahirap din ang sitwasyon dahil may karelasyon ito sa ibang bansa at balak na nilang magpakasal pagbalik nito sa Pilipinas. Bukod sa kanilang dalawa ay marami pa akong nakasiping na ibang lalaki. Pero malakas ang pakiramdam ko na sa boss ko o sa assistant niya ang dinadala ko dahil sila lang naman ang nakailang ulit sa akin. Parang gumuho noon ang mundo ko habang iniisip ang mga posibleng mangyari oras na malaman na ng lahat ang ipinagbubuntis ko. Habang paguho ang mundo ko ay inalalaya naman ako ni Kuya Nilo. Pinaramdam niya sa akin na hindi ako nag-iisa sa mga nangyayari sa buhay ko. Hindi niya ako pinangakuan na matutulungan niya ako sa problema ko pero pinangako niyang makakasama niya ako sa mga oras na kailangan ko nang harapin ang kalagayan ko. Doon ako kahit papaano nakahingin ng tulong
At naramdaman na may mga taong nagmamalasakit sa akin. Mga taong hindi ako hinuhusgahan. Para ako nagbalik sa pagkabata kung saan ay kaming dalawa lagi ang magkakampi. Nakakalungkot lang na kung kailan ako nagkaroon ng malaking problema ay saka pa kami naibalik sa maayos na sitwasyong dalawa. Papa Dudut, hindi ko pa nasasabi sa mga magulang ko ang lahat ng mga nangyari pero alam na nilang buntis ako. Pinakiusap ko rin sa kanila na huwag munang mababanggit ang pagbubuntis ko at kalagayan ko sa kahit na sino. Hindi pa ako nakaisip kung ano ang next move ko. Kami lamang ni Kuya Nilo ang nakakaalam sa nangyari at maski siya ay hindi rin alam ang gagawin. Kaya nga ako lumapit sa inyong programa para mabigyang linaw ang kalagayan ko. Hindi ko na kaya ang sitwasyon. Hiling ko na sa tulong ng mga masusugid mong tagapakinig sa Barangay Love Stories at ng Barangay LS 97.1 ay mabigyan ng solusyon ang kinakaharap kong problema. Sa ngayon pa lamang po ay buong puso na akong nagpapasalamat sa inyo. Hindi lang sa pagbibigay ng solusyon sa problema ko kundi sa pakikinig na rin sa aking kwento. Muli maraming salamat po ang inyong forever kapuso at kabarangay, Kulin. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS 97.1 Forever! Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Tama ang tumulong sa mga nangangailangan. Sabi nga nila maging blessing ka para sa iba. Ibang usapan na kung alam mong sumosobra na sila. Ikaw kabarangay, kaya mo pa mang maging biyaya para sa iba. Dear Papa Dudut, ako nga pala si Jeannie ng Caloocan, 28 years old at lumaking independent noon pa man. Nakapagtapos ako ng pag-aaral dahil sa pagpupursige ko. Hindi ko nga na-enjoy ang college life ko dahil puro lamang ako pag-aaral at panay ang pagtanggi ko noon na sumama sa mga kaklase ko para makahinga at mag-enjoy. May goal kasi ako na makahanap kaagad ng trabaho at makapag-supply na ako ng luho para sa sarili ko. Nagawa ko naman sa awa at tulong ng Diyos. Pagkatapos kong magkolehiyo, Papa Dudut, agad akong nakapasok sa isang sikat na kumpanya. Malaki ang pasahod sa akin lalo't nakapagtapos ako bilang cum laude sa aming university. Masaya ako at nagbunga lahat ng pinaghirapan ko. At wala akong balak ihinto yun kahit sa konting pahinga lang. Wala pang isang taon ay nakabili na ako ng mga kailangan at luho ko. Nakaupa na rin ako ng magandang kondo na malapit sa trabaho ko. Bukod pa roon ay nakakapagsustento na ako sa mga magulang ko. Isa yon, Papa Dudut, sa goals ko. Wala na talaga akong naging problema sa career. Wala man akong karelasyon ay maayos naman ang kalagayan ko. Pero may isang tawang biglang magpaparamdam sa akin para baguhin ang mundo ko. Hindi ko siya manliligaw ha. Hindi ko karelasyon. Siya ang aking 60-year-old na ninang. Si Ninang Sally. At sa kwento ko sa inyo ngayong araw ay masusubok ang pasensya ko at ibang bagay na karugtong noon. Isang araw, Papa Dudut, ay bigla na lamang niya akong dinalaw sa kondo ko. Nagulat ako dahil nalaman niya kaagad kung saan ako nakatira kahit matagal na kaming hindi nakakapag-usap na dalawa, Papa Dudut.
Akala ko na may nakalimutan mo na ako. Ano pong ginagawa niyo rito? Paano niyo nalaman kung saan ako nakatira? Papasukin mo muna ako bago ka mang intriga. Ay sige po, pasensya na Ninang. Nabigla lang kasi ako. Pasok na po kayo. Pwede bang maupo rito sa mamahalin mong sopa? Na makatikim naman ng lambot itong likuran ko. Sige lang Ninang, maupo na kayo. Ay, nako. Tama nga ang iniisip ko. Malambot ang sopa mo. May gusto ba kayong inumin? Huwag ka na magkabala sa maiinom ko. Napasobra na ako sa buko juice kanina dun sa jeep. Sapat pa naman itong nasa sikmura ako hanggang mamaya. Ay, napakalambot talaga nitong sopa. Ano nga ulit yung tanong mo, Jenny? Ang bilis ko lang kasing makalimot kapag masyado na akong komportable sa pagkakaupo eh. Paano niyo nalaman na nakatira ako rito? Nakapollow ako sa Facebook mo. In-add kita pero hindi mo naman in-accept. Pero mabuti na lang at nakapublic ang mga pinopost mo. Kaya nakita ko kung saan ka nakatira. Baka naman pwede mo na ako maging friend sa Facebook mo ngayon. Sige Ninang. Pag nagbukas ulit ako ng Facebook, i-accept na kita. Busy kasi kaya hindi ko maharap na asikasuhin ang Facebook account ko. Bakit nga po pala kayo nandito? Ay, wala naman. Naisip ko lang na dalawin ka. Matagal na kasi kitang hindi nakikita eh. Kumusta pala mga magulang mo? Ayos naman po. Umuwi na sila sa amin sa Bicol. Nagpapadala na lang ako sa kanila ng pang-allowance nila doon. Nakakaingit naman palang magulang mo. Kung alam ko lang ang benepisyo ng pagkakaroon ng anak, di sana nagpaanak na lang ako sa dati kong nobyo. Kayo na-enjoy nyo raw kasi ang pagkadalaga nyo, sabi ni nanay. At pagmamahal sa sarili ko. Hindi naman kasi ako nagsisisi na hindi ako nakapag-asawa. Kaya lang minsan, nakakaramdam din ako ng lungkot. Lalo na kapag nakakakita ako ng mga bata. Mahilig pa naman kayo sa mga bata, Ninang. Oo nga Ikaw nga itong paborito ko. Naalala mo ba nung bata ka pa lang? Lagi tayong magkasama. Ako pa lagi ang bumibili ng candy at ice cream na maibigan mo. Naaalala ko nga po. Aba, pati yung mga laruan na hindi kayang bilhin ng mga magulang mo. Oy, ako ang bumibili noon lagi para sa'yo. Pasalamat na nga lang talaga at nakakaluwag-luwag ako nung araw. Salamat po pala ron, Ninang. Ay, walang anuman yun. Para na nga kitang anak Sa'yo ko binuhos yung mga sobrang biyaya ko. Hindi ko po yun makakalimutan. Naku, dapat lang. Kasi balang araw, baka maningil ako. Biro lang. Si Ninang Sally talaga, lagi na lang nagbibiro. Ay nako, malapit na pala ang Pasko. Pasensya ka na kung hindi na kita mabibigyan tulad ng dati ha. Wala nang pangregalo si Ninang Retired na kayo sa pagbibigay ng aginaldo sa akin, Ninang. Hindi na ako bata. Itago nyo na lang yung pera nyo para magamit nyo sa ibang pangangailangan ninyo. Oo nga Madalas na ako magtabi para sa maintenance ko. Sa awa ng Diyos, nakakaraos pa rin naman. Ay, siya. Aalis na ako para maabutan ko pa yung pinapanood kong teleserye sa GMA. Salamat sa pagpapapasok mo sa akin dito sa mamahalin mong kondo, ha? Tinulungan kong makatayo si Ninang Sally sa pagkakaupo niya sa sofa. Niyakap niya ako at sinabing proud siya sa akin dahil lumaki akong mabuti at hindi nakakalimot. Lalo pa raw siyang natuwa sa akin dahil umasenso na ako sa buhay. Hindi na raw ako aasa sa kanya sa candy at laruan. Natawa na lamang ako sa sinabi niya pero nakatulong yon para mas gumanda ang tingin ko sa sarili ko. May narating na talaga ako dahil hindi na ako palaasa sa itutulong ng ibang tao. Inalalayan ko na rin na lumabas si Ninang sa pinto at pagkatapos noon ay kinuha niya ang number ko para makausap ko raw siya kapag nakakaramdam siya ng lungkot. Ibinigay ko naman sa kanya para hindi na rin niya ako kulitin na i-add siya sa Facebook. Nang makuha na niya ang number ko ay umalis na rin siya. Noong nakaalis na si Ninang Sally ay naalala ko lang bigla ang naging buhay niya. Tulad ko ay umasenso rin siya noong kadalagahan niya. Kaya nga siguro ay hindi na siya nag-asawa pa dahil kontento na siya sa buhay na meron siya. Independent din siyang katulad ko at hindi umaasa sa iba. Doon ako napabilib sa kanya. Kaya lang isang araw ay binawi sa kanya mga biyaya niya.
Nasangkot noon si Ninang sa isang pyramid scheme. Hindi naman siya ang may kagagawan pero nadamay siya. Doon na nawala ang pinaghirapan niya at mula noon ay nahirapan na siyang makabawi. Ang alam ko ay umalis din siya ng Metro Manila para manirahan sa probinsya. Kaya nawalan na rin ako ng contact sa kanya. Hindi ko nga alam na nakabalik na pala siya kung hindi siya dumalaw sa kondo ko. At mula nung dumalaw siya ay naging madalas ko na rin siyang nakikita at nakakausap. Tulad nung nakaraang Pasko, tinawagan niya ako sa cellphone ko, Papa Dudut. Hello? Hello, Jenny! Ninang Sally? Oh, napatawag po kayo. Ay, Merry Christmas, Jenny! Merry Christmas din po, Ninang. Nasa kondo ka ba ngayon? Wala po, Ninang. Andito ako ngayon sa beach. Nakabakasyon na kasi ako. Ay, nakakainggit naman! Padagat-dagat ka na lang! Ay, naku, kailan kaya ulit ako makakatapak sa dagat? Huwag na kayong malungkot, Ninang. Hayaan niyo sa susunod, isasama ko kayo. Maghanda na kayo ng swimsuit nyo. Aasahan ko yan, ha? Para naman makaamoy na ako ng alat sa hangin. Hindi puro polusyon dito sa Manila ang naamoy ko. Sa susunod, Ninang, promise. Asaan po ba kayo ngayon? Ay, nandito lang naman ako sa bahay. Ayaw niyo po bang lumabas para mamasyal? Maraming makikita ngayong Pasko sa mga mall o park. Naku, hindi na. Baka mamatay lang ako sa inggit sa mga tao ron. Bakit naman po? Alam mo namang wala akong pambili ng pamasko ko para sa sarili ko. Nakalaan talaga ang pensyon ko para sa maintenance at sa iba pang mga kailangan ko. Hindi kasali sa budget ang pamasko ko eh. Ah, ganun po ba? Eh di hindi kayo maghahanda para sa Pasko. Ay hindi na. Itutulog ko na lang ito bago pa ako makaamoy ng spaghetti sa kapitbahay. Eh, sabi ko nga sa'yo, ayoko mamatay sa inggit. Papadalang ko na lang kayo, Ninang. Ako nang bahala sa pang Noche Buena nyo. Sabihin nyo sa akin kung saan ako magpapadala para makuha nyo na. Talaga ba? Hindi ba nakakahiya na humingi ng pamasko ang ninang sa inaanak? Parang baliktad naman yata yun. Ako naman ngayon ang magbibigay ng pamasko sa inyo, Ninang. Pasalamat ko na lang sa lahat ng candy at laruan na binigay nyo sa akin nung bata ako tuwing Pasko. Uy, naiiyak naman ako sa sinasabi mo ngayon, Jeannie. Akala ko itutulog ko na lang itong Pasko. Gising kayo hanggang madaling araw ng Pasko, Ninang. Sisiguraduhin kong ma-enjoy nyo ang handa nyo. Ay, napakaswerte ko naman sa'yo, Jeannie. Ay siya, sige. Ipadala mo na lang sa number ko ang perang panghanda ko. Magkano po ba ang gusto nyo? Pwede bang 10,000? 10,000? Pang Noche Buena? Ay, wag na nga. Mukhang sobra yung hinihingi ko. Ay siya, sige na. Mabuti pang itulog ko na lang itong inggit ko. Ang ibig ko pong sabihin, Ninang yung 10,000 ba? Panghanda nyo lang? Hindi naman. Mag-isa lang naman ako eh. Sapat na yung 2K na panghanda ko para sa Pasko. Eh para po saan yung matitirang 8,000? Eh, pagsisini ko sana kinabukasan. Yung buong 8,000? Hindi naman, syempre. Yung iba kasi panghahanda ko sa Three Kings Day. Three Kings Day? Parte yun ang selebrasyon ng Pasko, Jeannie. Pinagdiriwang ko rin yun bago ako magtanggal ng mga Christmas decor ko. Ngayon ko lang nalaman na dapat paghandaan ng Three Kings Day. Noche Buena at Media Noche lang kasi ang alam kong may paspaghetti at fruit salad eh. Ay, ibahin mo ang kalendaryo ko. Kung sakaling maghahanda rin kayo sa Three Kings Day, parang sobra pa rin yung matitira sa inyo. Yung iba kasi gagamitin ko para mag-enjoy naman sa Valentine's Day. Ang advance nyo naman, Ninang. Malayo pa ang Pebrero. Eh, gusto ko lang kasing magliwaliw at maging masaya sa Valentine's. Kahit minsan lang ba, para naman makalimutan kong single ako at walang pamilya. Dala nga po ng awa kay Ninang Sally ay nagpadala na ako kaagad ng 10,000 sa kanya. Nadaan ako sa pagpapaawa niya tungkol sa pagiging solo at single, hindi lang sa Pasko kundi sa Valentine's Day. Naisip ko na maliit lang din naman ang 10,000 kumpara sa 13 years na pinamaskuhan niya ako. Bukod nga doon, kahit na hindi Pasko ay nagbibigay din siya sa akin basta makikita niya ako.
Pagkakuha nga niya ng pera sa akin ay tumawag siyang muli para magpasalamat. Panayang iyak niya dahil yun daw ang unang beses matapos ang napakahabang panahon na nakahawak siya ng ganon kalaking pera. Kahit papaano ay gumaan ang loob ko dahil nakapagpasaya akong muli ng tao. Lalo na't sininang Sally yon, Papa Dudut. Siya na ang naging ikalawang ina ko noong bata pa lamang ako. Minsan lang naman kasi ang Pasko kaya baliwala na sa akin ang 10,000 binigay ko. Kinabukasan pagkatapos kaming makapag-usap ay tinawagan niya akong muli at nagulat ako dahil nagpapadagdag pa siya ng 500 pesos. Tinanong ko kung para saan. Ang sagot niya lang sa akin ay para sa pangdagdag niya sa pagpapagawa ng pustiso niya. Sinubukan kong sabihin sa kanya na mukhang kasya naman ang 10,000 binigay ko sa kanya para maisingit niya ang pagpapagawa ng pustiso niya, pero marami siyang sinabi na dahilan kaya hinayaan ko na lamang. Muli na naman ako nagpadala ng 500 piso. Akala ko ayun na ang huli, Papa Dudut, pero kahit natapos na ang Pasko, hindi ko inaasahan na muli siyang lalapit sa akin para muling humingi. At sa mga susunod na parte ng kwento ko ay malalaman ninyo kung gaano karami na ang hinihingi sa akin ni Ninang Sally kahit na hindi naman Pasko, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Sa paglipas pa ng mga araw ay hindi na ako tinantanan ni Ninang Sally. Marami siyang nilalambing sa akin na gusto niyang mabili at hindi raw niya magawa dahil matanda na siya. At wala siyang pera bukod sa maliit na pensyon na nakukuha niya. Hindi naman ako makaangal noon dahil nauunahan ako palagi ng hiya. Hindi ako nakatanggi ang hirap lalo't lagi niyang binabanggit sa akin ang mga niregalo niya noong Pasko at lalong lalo na yung mga binibigay niya sa akin kahit natapos na ang Disyembre. Para bang nagkaroon ako ng utang na loob at hindi ko alam kung paano ako makatatapos sa pagbabayad noon sa kanya. Maliit lang naman po yung mga hinihingi niya pagkatapos nung pinadala kong 10,000. Minsan 500 piso para pambayad ng kuryente, minsan naman ay 1,000 dahil na short daw siya sa pangbayad ng renta at meron naman yung tig 200 pesos. Para ipangbili ng merienda o di naman kaya ay bagong wallet dahil ayon sa kanya ay lagi siyang nakawawala o di naman kaya ay nabubutasan ng wallet. Alam na rin niya ang araw ng sahod ko at alam na rin niya kung kailan ako pwedeng tawagan para masagot ko. Sinubukan ko namang hindi sagutin noong una pero hindi niya ako tinitigilan hanggat hindi niya naririnig na mag-hello ako sa kabilang linya. At kapag hindi ko naman sinasagot agad siyang pupunta sa kondo ko. Kapag hindi ko siya pinagbuksan, kapag nagpapanggap akong wala sa kondo ay tumatambay na lamang siya sa pintuan at inaabangan ako. Mas lalo niya akong kokonsensyahin noon dahil sa paghihintay niya ng matagal. Tulad na lamang nung isang beses, sinadya ko siyang hindi pagbuksan ng pintuan pero hindi na rin ako nakatiis. Dahil alam kong hindi siya uuwi hanggat hindi niya ako nakakausap. At hindi ako humaharap sa kanya, Papa Dudut. Ninang Sally, kanina pa ba kayo rito sa labas? Oo, nabilang ko na nga lahat ng ipis at butiki na dumaan pero hindi ka pa rin nagbubukas ng pinto. Nakatulog kasi ako, Ninang eh. Napagod kasi ako buong linggo kaya bumawi ako ng pahinga kanina. Sorry po. Para kasing sinadya mong hindi ako pagbuksan eh. Panay ang katok ko. Tingnan mo nga itong kamao ko oh. Namumula na. Baka bukas ay magpasana ito. Alam mo naman kaming mga may edad na. Sensitive na mga balat at buto. Oh, talo pa ang sanggol. Sana po hindi na lang kayo naghintay sa akin. Umuwi na lang sana kayo. 6 na oras na ako naghintay eh. Mag-sorry ka na lang para naman matapos na ito. Sorry po, Ninang. Pwede bang pumasok muna?
Ipapahinga ko lang itong likuran ko na namanhid na sa kasasandal. Sige po, pasok kayo. Maupo na po muna kayo sa sala. Ipaghahanda ko lang kayo ng maiinom. O sige, mabuti pa nga. Ay, sa wakas, naginawahan din ang likuran ko. Ginny, kapag ayaw mo na ito sa pamo, ako na lang ang kukuha ha. Naku, matagal pa po bago ko pagsawaan yan. Kabibili ko lang yan last year. Makakabili ka pa rin naman ng bago. Ang laki kaya ng sahod mo. Hindi naman kasi ako mabilis manawa sa gamit. Pag alam kong pwede pang pakinabangan at wala pang sira, ginagamit ko pa rin. Ayaw mo lang yata talagang ibigay sa akin to sopa mo eh. Biro lang. Ginny, kahit malamig na lang na tubig ang ibigay mo sa akin. Tsaka kung pwede, buksan mo naman kahit sandali lang yung aircon mo para malamigan ako. Parang nakakapaso ang init sa labas ng kondo mo kanina eh. Nasa kwarto po kasi yung aircon ko. Pwede ko namang i-on na lang tong electric fan. Teka lang po, i-on ko lang. Okay na po ba yung hangin ng electric fan, Ninang? Number 2 lang tong pinihit ko. Gawin mo ng number 3. Tsaka kung pwede, orderan mo na rin ako ng panghapunan ko. Sabay na tayong kumain dito bago ako umuwi. Dito na kayo kakain? Ay oo, para may kasabay ka. Tsaka ayoko pang umuwi eh. Marami pa ako makakasabay sa bus. Mamaya na lang kapag humupa na yung dami ng tao. Gagabihin kayo niyan pag hindi pa kayo umalis ngayon, Ninang. Baka mahirapan kayong makasakay pag alanganin na yung oras ng alis nyo rito. O edi, i-book mo na lang ako ng masasakyan. Uso naman yun ngayon. Parang susumpungin din kasi itong rayuma ko eh. Ewan ko ba? Ngayon lang ulit yata ako susumpungin ng rayuma. Siguro dahil sa matagal kong pagkakaupo sa sahig dyan sa labas. Sige po. Ibubuk ko na lang kayo ng masasakyan pa uwi mamaya. At saka magpa-deliver ka na rin sana. Gutom na ang ninang mo. Ano po bang gusto nyo? Ay, gusto ko sana isang bucket ng fried chicken. Tapos isang order ng ginisang ampalaya para pambalansi sa manok ba? Sige po. Ay naku, napakabait talaga nitong inaanak ko. Oo, pagpalain ka ng Diyos. Salamat po, Ninang. Ginny, hindi ba talaga pwedeng makaabot yung lamig ng aircon sa kwarto mo dito sa sala? Baka naman pwede. Buksan mo lang siguro yung pinto ng kwarto mo para makalabas yung lamig dito sa sala. Ganon yung ginagawa ng ibang kakilala kong may aircon eh. Susubukan ko po. Meron pa po ba kayong gusto para maihanda ko na? Ay wala naman na. Magpapahinga lang ako rito sa sala mo. Tapos hihintayin ko na lang yung hapunan natin. Uy Ginny, salamat ulit ha. Para na talaga kitang anak. Parang anak. Parang nag-init ang tenga ko sa sinabi ni Ninang Sally. Hindi na nga anak ang turing niya sa akin at para na akong bangko o ATM. Ay mali, para akong ninang sa aming dalawa dahil ako ang nagbibigay ng mga gusto niya. Napailing na lamang ako at sinikap na tanggalin ang inis ko habang papasok ako sa kwarto para iayos ang aircon na nire-request ni Ninang. Nagtitipid na nga ako ng kuryente pero dumating pa si Ninang para pataasin ang bill ko. Inisip ko na lamang isang gabi lang naman yon. Sana'y hindi na maulit pa. Pero alam kong niloloko ko lamang ang sarili ko. Alam kong uulit siya dahil may kasalanan din na roon. Hinayaan ko siyang makalapit ng husto sa akin. Hinayaan ko siyang ipamukha sa akin na minsan ay tinulungan niya ako. Hindi tuloy ako makaalis sa obligasyon ko sa kanya dahil doon. Sinamahan ko siya sa sala habang naghihintay sa hapunan namin, Papa Dudut. Marami na naman siyang kwento tungkol sa mga niregalo niya sa akin at hindi ko na nga tanda yung iba. Ang nakakalungkot lang ay tanda pa niya ang lahat. Ibig sabihin lamang noon para sa akin ay gusto niya yung isumbat sa akin balang araw. Lahat ng tinulong niya sa akin. At dumating na nga ang araw na yon na isumbat na niya ng pasimple ang mga ibinigay niya sa akin, Papa Dudut. Wala ko nagawa. Hindi ko naman masabi sa kanya na mali na ang ginagawa niya lalo't alam kong may pagkasensitive siya. Lagi nga niyang nakakasamaan ng loob noon si nanay dahil sa pagiging balat sibuyas nito. Nagkakaayos din naman sila pero napansin ko noon na habang lumalaki ako ay tipid na kung makipag-interact si nanay sa kanya. Noong nagkaedad lamang ako, nakaunawa kung
bakit nagkaroon ng lamat ang relasyon nilang dalawa, Papa Dudut. Hello, Ninang. Hello, Ginny! Oy, mabuti naman at sinagot mo na ang tawag ko. Ay nako! Sorry po, naka-silent kasi tong phone ko kaya hindi ko narinig na tumatawag pala kayo. Andito pa kasi ako sa office eh. Marami pa akong tinatapos. Ay, nandiyan ka pa pala. Mabuti na lang pala at hindi ako pumunta sa kondo mo. Kung hindi, sumakit na naman ang likod ko sa kakahintay sa'yo. May kailangan po ba kayo, Ninang? Ay, meron naman syempre. Bakit pa ba ako nagtatanong? Oy, galit ka ba dahil may kailangan ulit ako? Ay, hindi po ah. Ayos lang naman sa akin kung may kailangan kayo. Napakabuti mo talaga, Ginny. Sana talaga anak na lang kita. Ano po bang kailangan nyo, Ninang? Para makabalik na sana ako sa trabaho ko at makauwi na rin ako. Pwede ka bang magpa-deliver dito sa akin ng samgyupsal? 500 pesos po ang samgyupsal ngayon. Pero meron din atang 400 pesos. Tsagain nyo na lang mag-ikot-ikot dyan sa lugar nyo. Hindi ako kakain sa mismong samgyupsalan. Gusto ko sana magpa-deliver ka rito sa bahay ko ng lutuan. Yung butane ba? Tsaka may karne pang samgyupsal. Damihan mo ang lettuce at kimchi ha? Para pangbawas kasalanan sa mga karne na kakainin ko. Ninang, baka umabot ako ng mahigit 2,000 sa ganun. Lumabas na lang kayo para maghanap ng samgyupsalan. Papadalang ko na lang kayo ng 500 pesos. Naku, gustuhin ko man sanang lumabas. Pero inatake na ako ng rayuma eh. Malabo nang makalabas ako dito. Tapos gusto nyo pang kumain ng sandamakmak na karne? Nirarayuma na nga kayo? Hindi naman lumalala ang rayuma ko sa karne. Sa munggo ko nirarayuma. Kaya ayos lang naman ako. Anong oras ka ba magpapadeliver para may handa ko na yung mesa ko? Ninang, wala pa akong sahod eh. Yung natitira sa akin ipangtawid ko na lang para sa linggo na to. Naku, hindi naman ako naniniwala na wala kang pera. Di ba nga nung Sabado, nag-out of town kayo ng mga kaibigan mo, nakita ko kaya kayo sa Facebook. Team building namin yon, Ninang. Wala akong ibang ginastos doon. Kumpanya namin ang nagbayad para ron. Ay, ganun ba? Ay, napakaswerte naman talaga. Itanong mo nga doon sa boss mo kung pwede kang magdagdag ng isasama kahit na hindi empleyado. Isama mo naman ako sa susunod kahit tagabantay lang ng mga gamit mo. Ninang, team building po yun. Para sa mga empleyado lang yun. Sobra ka naman makataboy sa akin. Samantalang nung bata ka, kahit hindi ka invited sa mga birthday ng kakilala ko, abay sinasama kita para makakain ka na masarap. Iba naman kasi yun, Ninang. Ay, sige na nga po para makabawi na ako sa inyo. Magpapadeliver na ako ng mga kailangan nyo para sa samgyupsal. Mag-ready na kayo dyan. Sabi ko na nga ba't hindi ka tatanggi eh. Parang ayaw nyo rin naman kasing tinatanggihan kayo. Kasi minsan lang naman ako humiling, di ba? Parang di naman po. Ay, nararamdaman ko na parang masama ang loob mo. Hindi naman, Ninang. Siguro mas okay na wag ka na lang magpa-deliver. Itutulog ko na nga lang itong kirot ng tuhod ko. Baka makatulong din naman na gutom ako para para ba mabawasan yung sakit. Pwede kaya yon? Huwag na kayong magtampo. Hetong at naghahanap na ako ng o-orderan ng mga kailangan nyo para sa samgyupsal eh. Pa-order na rin ng soft drinks ha. Meron pa bang iba? Damihan mo na sana yung karne na o-orderin mo ha. Para may pangkain pa ako kinabukasan. Malamang sa malamang hindi pa ako makakalabas nito. Gawa nga nitong rayuma ko. Nanginginig po ako noon habang kausap si Ninang Sally sa cellphone. Marami pa siyang ibang dinigta na kailangan niya. Nagpalambing na rin siya ng maliit na rice cooker dahil hindi na raw nakakaluto ng maayos ang lumang rice cooker niya. Sinabi rin niya na kung pwedeng ako na muna ang magbayad ng pangbili ng maintenance niya dahil malilate nang dating ang pension niya. Umuo na lamang ako ng umuo. Alam kong kasalanan ko na yon pero ano pa bang magagawa ko? Puro pang guilt trip ang ginagawa ni Ninang sa akin. Ayaw ko nang may nakakatampuhan ako at alam kong issue ko yon.
May pagka people pleaser din kasi ako. At siguro'y napansin yon ni Ninang kaya nag-take advantage siya sa kahinaan kong yon. Isang bagay na nagpababa ng tingin ko sa kanya. Parang nawala lahat ng respeto ko sa kanya na naipon noong bata pa lamang ako. Dati lagi siyang laman ng mga sinusulat ko noong bata pa lamang ako sa tuwing may assignment kung sino ang isang taong hinahangaan ko bukod sa mga magulang ko. Si Ninang Sally lagi ang bida roon. Alam niya yon lahat kaya nga mas napalapit siya sa akin. Wala akong ibang nakitang masama sa kanya noon. Maliban nung tumanda na ako at nakita kung paano niya ako inaabuso lalo na pagdating sa pera. Parang gusto ko tuloy balikan ang nakaraan. Balikan noong time na nagsusulat ako ng mabubuting bagay sa kanya. Parang gusto kong burahin lahat ng yon at baguhin sa nakikita kong ugali niya sa kasalukuyan. Pero alam kong wala na akong pwedeng magawa pa roon, Papa Dudut. Ang pwede ko na lamang gawin ay tanggapin na lamang na tumanda na ako at nakita ko na ang totoong ugali ng taong hinahangaan ko noon, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Nagpatuloy pa rin si Ninang Sally sa paghingi. Hindi siya makaramdam na dapat ay umawat na siya sa kakahingi. Hindi ko talaga alam kung saan siya noon nakakakuha ng lakas ng loob at kapal ng pagmumukha niya para patuloy na isahod ang kamay niya sa akin. Hindi ko nga magawang isumbong yon kina nanay at tatay ang ginagawa ni Ninang. Alam kong kagagalitan lamang nila ako at paniguradong magtatampo pa nga ang mga yon dahil parang mas malaki pa nga ang nakukuha ni Ninang Sally kesa sa kanilang mga magulang ko. Yun na rin ang naging dahilan ko noong mga sumunod kung bakit iniiwasan ko na si Ninang. Patuloy ko lang na iniisip na mas importante at mas dapat kong bigyan ang mga magulang ko kesa sa kanya. Nakakayangang isipin para kay Ninang dahil mas demanding pa nga siya kesa sa mga magulang ko. Ang mga magulang ko kung ano lang ang iabot ko ay pagpapasalamat na nila yon at makokontento. Pero iba si Ninang Sally, hindi siya marunong makontento. Hanggat alam niyang unlimited ang tsansa para makahingi sa akin ay inaabuso niya ang pagkakataong yon. Isang araw ay nagpigil na talaga akong sagutin ang mga tawag niya kahit na anong katok niya noon sa kondo ko ay hindi ko na rin siya pinagbubuksan. Tiniis kong hindi makaramdam ng konsensya sa tuwing napapakinggan ko ang hirap niya sa pagkatok. Napapagod din naman siya at umaalis na. Umuulit nga lang siyang pumunta kinabukasan pero ganoon pa rin ang ginagawa ko kahit mabulok na ako sa loob ng kwarto ko sa kondo. Hindi ako lumalabas para maiwasan na siya. Alam kong mapapagod din siya at makakaramdam na. Hanggang sa isang araw ay hindi na niya ako tinawagan sa cellphone, isang araw ay hindi na siya kumatok pa sa kondo ko. Nakahinga na ako ng maluwag. Hanggang isang araw sa trabaho ko na siya biglang nagpakita. Ninang Sally, anong ginagawa niyo rito sa opisina ko? Ay, pinapasok ako ng guard ninyo. Sabi ko kasi sa kanya, ako ang nanay mo at may iaabot lang ako. Bakit naman po kailangan magsinungaling kayo sa guard? Mapapahamak ako sa ginagawa niyong yan eh. Eh kasi naman, hindi na kita makausap eh. Panay ang tawag ko sa'yo, pero hindi ka naman sumasagot. Busy kasi ako, Ninang. Halos hindi ko na nga mahawakan ng cellphone ko kasi puro na lang ako computer dito sa trabaho. Eh ano bang rason mo kung bakit hindi mo ako pinagbubuksan ng pinto doon sa kondo mo? Lagi akong wala sa kondo kasi madalas naka-OT ako rito sa office. Sinungaling! Hindi po ako sinungaling. Akala mo ba hindi kita naririnig sa loob ng kondo mo? Matanda na ako at malabo ang mga mata. Pero klaro pa rin ang pandinig ko. Ilang beses kaya kitang narinig doon sa kondo mo na palakad-lakad. Ninang, baka naman yung mga daga ang naririnig nyo na palakad-lakad sa kondo ko. Ay nako, huwag mo nang lusutan.
Napapahiya ka lang eh. Alam ko namang iniiwasan mo na ako. Kaya ba kinumpronta nyo na lang ako dito sa trabaho ko? Eh parang ganun na nga. Pero mas gusto ko makita ang pinagtatrabahuhan mo. Aba, tama nga ako. Asensado ka na. Maganda itong opisina mo oh. Mukhang mayayaman ang mga empleyado rito. Tama nga talaga ako. Malaki nga ang sahod mo. Hindi naman ata tama na pag-usapan ng sahod ko, Ninang. Tama ka. Mali nga ako ron. Ay, pasensya ka na kung dumiretso ako rito ha. Nalulungkot lang kasi ako sa bahay eh. Ang hirap mag-isa sa buhay. Kung gusto nyo po, pwede kong tawagan si nanay para makapag-usap kayo. Magkwentuhan kayong dalawa. Alam ko gusto ka rin niyang makausap ulit. Ay, wag na. Wag mo na rin babanggitin sa nanay mo na inaabutan mo ako ha. Baka magselos yun at pagbawalan ka ng bigyan ako. Sige po. Salamat ha. Sa atin na lang sana itong pagbibigay mo sa akin ng pera. Para naman hindi ako magmukhang masamang ninang sa ibang tao. Alam mo naman yung ibang tao, ang hilig-hilig magkukomento sa buhay ng iba. Kaya iniiwasan ko yung mga ganong klase ng tao eh. Mas mabuti pang mag-isa na lang ako kesa makisalamuha sa kanila. Wala po akong pagsasabihan pero please, Ninang. Baka naman pwedeng umuwi na kayo. Pag naabutan kayo rito ng boss ko, baka mapagalitan pa ako. Saglit na lang, pwede ba? Gusto ko lang namang pagmasdan itong opisina ninyo eh. Bigla ko kasing naalala nung nagtatrabaho pa ako sa dating opisina ko. Proud na proud ako sa trabaho kong yon. Malaki ang pasahod. Tapos, naililibre ko pa ang mga mahal ko sa buhay. Oh, lalo na ikaw. Di ba nga? Halos ikaw ang nakinabang sa mga sinasahod ko. Kayo ng nanay mo. At habang buhay akong magpapasalamat doon, Ninang. Kaya lang… Hindi habang buhay nasa ibabaw ka talaga, ano? Kaya ikaw, Jenny, ingatan mo itong trabaho mo, ha? At saka, huwag kang gagaya sa akin na nagpauto sa mga scammer. Huwag ka masyado magtitiwala. Baka isang araw, mawala sa iyo ang lahat. Ay, nalulungkot naman ako sa nangyari, no? Kung naging maingat lang sana talaga ako. Huwag nyo na lang pong laging balikan ng nakaraan para hindi kayo malungkot ngayon. Tapos na yun. Tingnan mo nga ako ngayon, oh, Jenny. Sana ko nakabawi. Walang-wala ako. Para akong inaanak na umaasa lang sa aginaldo ng ninang tuwing Pasko. Ay, nako. Alam ko, nasasagad ko na rin ang pasensya mo sa paghingi-hingi ko ng pera sa'yo. Kaya hindi naman kita masisisi kung iniiwasan mo na ako. Kaya lang, Jenny, wala na kasi akong ibang malalapitan at mapagkakatiwalaan kundi ikaw lang. Kaya sana naman, matulungan mo rin ako. Tulad ng pagtulong ko sa'yo nung bata ka pa lang. Konti na lang naman ang ilalagi ko rito sa mundo eh. Sana makatulong ka para medyo guminhawa naman ng konti ang mga natitirang araw ko bago man lang ako bawian ng buhay. Nakaramdam ako ng kurot sa mga sinabi ni Ninang Sally. Alam kong madalas nagtutunog nangongonsensya lamang siya. Pero nang pagkakataong yon ay naramdaman ko talaga ang lungkot niya. Ramdam kong balak na niyang sukuan ang laban niya sa buhay. Sa totoo lang ay mukhang sinukuan na talaga niya ang buhay. Mula nung nasangkot siya sa pyramid scheming ay hindi na siya naglakas pa ng loob na ilaban ang kanyang sarili. Hinayaan na lamang niya ang lahat. Nawala yung dating siya, yung masiyahin at matulungin. Matapos siyang masangkot doon kahit piso ay hindi niya iaabot sa mga pulubi. Hindi ko naman siya masisisi at masyadong masakit ang nangyari sa kanya noon. Pero sana'y lumaban pa rin siya ngayon. Kahit sabihing matanda na siya at inihintay na lamang niyang mawala siya sa mundo ay may dahilan pa rin naman para magpatuloy. Kaya lang parang ayaw na nga niya. Siguro dahil nga sa dinidibdib niya masyado ang pagkatalo niya. Nadala na naman ako ng awa sa kanya. Kaya kahit na hindi nga siya humihingi ng pera noon ay inabutan ko pa rin siya ng 500 pesos. Sinabi ko sa kanya na mamasyal muna siya sa mall at kumain na lang doon. Kahit sa food court lang kung anuman ang magkakasya sa inabot ko. Para lang mawala ng lungkot niya kahit na ilang oras lang. Niyakap niya ako at nagpasalamat. Pagkatapos noon ay umalis na rin siya at
Sinunod na niya ang payo ko. Nagbalik na ako sa trabaho at alam kong magpapatuloy muli ang cycle ng pagtulong ko kay Ninang Sally. Nagkatotoo naman dahil kinabukasan ay muli niya akong pinuntahan sa kondo. Pinagbuksan ko na siya noon at ayoko na rin magtago pa. Papa Dudut. Wow! Hindi mo na ako tinataguan, ha? Pinagbuksan mo na rin ako ng pinto. Pasok po kayo, Ninang. Ay, salamat, Jenny. Maupo na po kayo sa paborito ninyong sofa. Alam kong na-miss nyo yan. Gustuhin ko man, pero napagod na ako sa kakaupo sa jeep kanina. Inabutan ba naman ako ng matinding traffic? Kaya tatayo na lang muna ako. Sige po, kayong bahala. May gusto po ba kayong kainin? May natitira pa akong sisig sa ref. Pwede kong initin para makakain kayo. Ay, hindi na. Nakakahiya naman. At saka, saglit lang naman ako rito. May kailangan lang talaga ako. Ano po ba yon? Ano kasi, gusto kong manirahan sa Thailand. Thailand? Andun kasi yung dati kong katrabaho. Sinabi niya na tumira na lang daw ako doon kasama niya. Hindi rin kasi siya nakapag-asawa. Nalulungkot na nga raw siya dahil mag-isa lang siya ron, samahan ko na raw. Pwede naman po para bagong environment sa inyo. Saka baka ron kayo makapagsimula ng bagong buhay. Yan din nga ang iniisip ko. Hindi na ako makakapagsimula ng bagong buhay dito sa Pilipinas. Malabo na. Kaya baka sa ibang bansa na ang swerte ko. Susuportahan kita, Ninang. Tama, lumipat na kayo ron. Susuportahan mo talaga ako? Full support naman ako sa mga desisyon nyo sa buhay, Ninang eh. Pwede bang suportahan mo rin ako sa mga gastusin ko sa pagpunta ron sa Thailand? Po? Bigyan mo ako ng pera para maproseso ko yung pagtira ko sa Thailand. O kaya naman, kahit bigyan mo lang ako ng 50,000 para pamasahe ko. At saka, ekstrang pera na rin habang hindi ko pa alam ang gagawin ko ron. Pwede naman ako mag-TNT doon, di ba? Marami namang gumagawa noon. Gusto nyo pa talagang maging illegal ang pagstay nyo sa Thailand? Kung pang-illegal lang ang aabutin ng budget mo, tatanggapin ko na lang. Ako na lang ang didiskarte para maging legal balang araw ang paninirahan ko ron. Siguro naman sapat na yung 50,000 na ibibigay mo. Pero kung may extra ka, 60,000 mo na. Ang hirap kayang mabitin doon. Wala kasi akong ganyang halaga sa bangko ko, Ninang. Ganun ba? Paano kaya kung mag-loan ka na lang? Kasi papayagan ka naman kagad ng bangko mo na umutang. Lalo na kapag nalamang maganda ang trabaho mo. Ayoko pong magkaroon ng utang, Ninang. Huli na naman ito, Jenny. Makakahinga na rin ang bulsa mo kapag nakaalis na ako ng Pinas. Pag wala na ako rito, makakaipon ka na. Hindi mo na ako poproblemahin. Hindi na ako hihingi. Dapat nga po hindi ko na kayo pinoproblema Kasi hindi ko naman po kayo obligasyon. Ang sakit mo namang magsalita. Nagsasabi lang po ako ng totoo. Gusto mo rin ba akong magsabi ng totoo? Alam mo ba, nung bata ka pa lang, umutang sa akin ang nanay mo para ipang negosyo nila ng tatay mo. 20 milyon, tanda ko pa. Ang sabi niya, babayaran daw ako pag lumago na yung negosyo nila ng tatay mo. Pero hindi nangyari yon. Mabilis lang silang nalugi. Kaya hindi na nila ako nabayaran hanggang ngayon. Kaya nga ilang na ilang ang nanay mo sa akin dahil alam niyang may atraso pa sila ng tatay mo sa akin. Pero hindi ko na siningil pa yon. Hinayaan ko na lang. Kahit nga ako na yung nawala noon, hindi ko pa rin sila nilapitan kasi alam kong wala rin naman silang maibabalik sa akin. Tulong ko na yun sa kanila. Hindi ko na iniisip na utang nila yun sa akin. Ay, hindi ko po alam ang tungkol dyan, Ninang. Wala naman po silang nabanggit sa akin. Sorry po. Hindi mo nga talaga malalaman kasi bata ka pa naman noon. Paglalaro lang naman ang alam mo at paghingi sa akin ng candy at laruan sa tuwing nakikita mo ako. Gustuhin ko mang masuklian lahat ng ginawa at binigay nyo sa akin noon. Pero hindi ko po kaya. Sana maintindihan nyo po. Ay nako, paano na kaya ako? Paano ako makakapunta nito sa Thailand?
Bigla akong nahiya nang malaman kong malaki pala ang naging utang ni nanay kay Ninang. Para ako nakonsensya dahil sa mga nalaman ko. Kaya naman pala umiiwas si nanay kay Ninang dahil may atraso sila noon. Mali ang balitang nakarating sa akin na masyado raw sensitive si Ninang. Kaya iniiwasan siya ni nanay. Gusto kong makaramdam noon ng inis sa mga magulang ko pero matatanda na rin sila at kailangan na rin ng pangunawa. Parang ako talagang naipit sa sitwasyon nila. Hindi ko naman kasalanan ng mga nangyari pero parang ako ang umako sa pagbabayad ng lahat. Kaya pala malakas ang loob ni Ninang Sally na humingi sa akin dahil alam niyang may karapatan siyang gawin yon. Dahil may utang ang mga magulang ko sa kanya. Malaking halaga na nga ang naibigay ko sa kanya noon at pwedeng masabing bayad na dapat ang utang ng mga magulang ko sa kanya. Kaya lang sa puso ko, parang gusto ko pa siyang tulungan. Kaya naman nag-decide ako na sa huling beses ay bigyan ko siyang muli ng aginaldo. Kahit na hindi Pasko at hindi ako ang inaanak. Nag-loan ako ng 50,000 pesos para panimula niya. Nagpasalamat siya sa akin at sinabing hindi na niya ako gagambalain pa pagkatapos noon. Nang nakaalis na siya ng bansa, saka ako kinausap ang mga magulang ko tungkol sa utang nila kay Ninang Sally at doon ko nalaman na hindi pala totoo ang sinasabi ni Ninang na utang nila. Gumawa lang pala siya ng kwento para kaawaan ko siya at abutan ng pera. Galit na galit si nanay noong nalaman niyang nagbigay ako ng 50,000 pesos kay Ninang. Sumama tuloy ang loob ko sa mga nalaman ko at maraming proof si nanay na hindi totoo ang sinasabi noon ni Ninang Sally. Kaya naman minessage ko si Ninang sa Facebook niya kaya lang hindi na po siya nag-reply pa. Blinak na lamang niya ako at patunay na nagsisinungaling po siya sa akin. Mahigit 2 taon na ang nakakaraan mula noong naloko ako ni Ninang. Pero hanggang ngayon ay may bitbit pa rin po akong sama ng loob sa kanya. Tinangay niya ang 50,000 pesos ko. Kasama na rin ang pagtitiwala ko. Ano ba sa tingin ninyo ang pwede kong gawin? Gusto ko sanang mabawi ang 50,000 sa kanya at pagbayarin siya sa mga ginawa niya sa akin pero hindi ko alam kung nasaan siya ngayon. Ano ba ang dapat na gawin ko? Sana po ay matulungan po ninyo ako. Ako ang inyong kabarangay habang buhay at forever, Jeannie. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Anong say mo sa Barangay Love Stories na ito? Pagkwentuhan natin sa comment section yan. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS 97.1 forever.